Lấy đùa đan. Sinugan. Oh, boleh. Ay! Pag! Nagdala ng aso ko kumatang-matangam. Nagkapag! Pitak ka lang, Dries. Kutak ko la. Nagpangang kang boses na tay. Kalahanap tatay sa bunganan ko. Mau! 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 Wala na, di ka pala tumaray. Yang bisa, Bebe. Bebasin yards. Mabaling mati yun. Mabaling na pag isang bawin. Nagina gulay. Malang ko yun. Nagpakadaan. Hindi ko makukita. Nagbilang ato yun. Tagari mo. Maalak ka sa mga na. May duwadan. Sinugan. Oh, boleh! Ay! Ang samit kang pamahatin na ni aso nagtatakaw eh. Pag! Nagdala ng aso ko kumatang-matangam. Isa pa, patakam! Isaan! Tingnan! Isang! Lumaking! Isa mo ng patakan! Wala ka! Pagbisan. Masagdi ko sa talong ka. Kung sa gabal. Sana Balay. Nako, magtinawasa. Sige, presko. Ito yung mga t-shirt ko. May met ka. Mga taon. Ito lang. Siyang puwak pa yung Gulay ka mata! Pinagpartakan ka sa slap ko. Dengan nagkapag! Uy! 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 Wala na! Nagkayaso! Patakam! Sino pa na? Dito pa lang! Nagtakayaso! Nagitaw! Gulong kayo! turbo kayo mag... Tartaray kayo. Kini Andres Nang kamatin ka no ti aso, apay nalakati makagat, kinay pasurutak mitin Pabay sumag! Nagtakayaso ng kumakamanyak! Baka nagtapay lang! Kita nyo! Pisti sa bayaw. Siguro na panag kita, o tisturbo. Si kayo mo tisturbo nga, pinagdigos ko toy. Madi kayo mga tagaray. Madamdaman, masurutan na tayo asot to eh. Tumaray tayo man, nabanluga kon. Pitak ka lang, Dries. Kutak ko la. Nagpangang kang boses na tay. Kalahanap tatay sa bunganan ko. Mau! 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 Wala na, di ka pala tumaray. Buting di mo na si ka. Pau, takal nga ro da. Bagta nakataray kayaw. Imbag pa yata ng kataraya. Ay! Hello! Wait a minute. Ni? Ato ti ko mamkamat kanya Andres, o kisabam kay ni ko ato yasok. Ni Bruno. Ay apo. Pinan banog nakpay Mario kasut.
Punay ka Andres, kan nga nagpay na ipadaramusong katatarayin. Kasabali mo ata. Basta madi ata di ko mukha makanyak. Ukis ti sa bayaw. Nakalastog kayo. Batikan tayo sa labaon eh. Kunin nga butang yun. Pati pinagdigas ko, istorbo kayo pa eh. Oo. Kaya ate ani, may paspasuro tak tuloy nga nagtaray. Sa tama na to, sa banat to. Basol ko manay. Kasabali mo ata tay. Madi ata. Apay na ba kiti taon natan? Takay malangan na. Oo. Istorbo kayo ti pinagdigos. Mamagaan tuloy ti taon na eh. Tara ko kayo magayam. Tuloy pinagdigos ko. Ngamit din. Si kami Bruno, nakabalbalog ka, gangganat to, makadanong ka pa eh. Binubutong mo pa yung Andres. Ndraman ako pa eh. Tama lang tagawa din. Keso na nga pagdigusak. One sided. Pinakrak na pa eh. Nga magayo. Ano yun? Lumidok pa yata ako eh. Diyan na pala di ko sa'yo. Storbo mo ganyan.